2086. Please proceed to counter 16. So, din kami magbabayan. Tapos, naka-social distancing yung upuan dito. Ayan. May pinag-fill-upan lang na form para sa changes ng mga information. Tapos, ayan. Mabilis lang naman. Mabuti if maaga tayong pumunta kung saan man ng mga government agencies or kung saang importanteng mga lugar tayo pupunta. So, I want to emphasize na importante kasi hi! This is my first time ulit na ganito yung parang approach natin dito sa YouTube. So, I know you're all curious sa title pa lang. Curious kayo kung paano gagawin o ipaprocess itong PhilHealth ngayong panahon ng dili ungod po di isulti sa YouTube kay masita ni YouTube. So later we will find out just a short backgrounder or quick backgrounder lang. I was a member of the PhilHealth since 2011 and then when I resigned in 2018, nag-stop na rin yung aking PhilHealth contribution. So, as in wala, hindi ko na inaasikaso. And now, today is November 4, and we will try to process it again. Tumawag ako right before going there. Sabi kasi, I was asking kung may online na para hindi na kami pupunta doon sa PhilHealth mismo kasi alam niyo naman. Pero ang sabi kasi pag ganun ng mga transactions, dapat daw ay personal na pumunta doon para ma-process. Let's see if it's really necessary na pupunta talaga tayo doon. And let's see kung gaano kabilis. Let's also find out kung may social distancing or mga safety measures doon. So, by the way, we left the house at 9 a.m. 9:30 or quarter to 10. As much as possible, it's better na mas maaga para mas konti pa yung tao. And lately kasi dito sa Davao City, may curfew na tayo. That's 7 p.m. So, maaga yung cut-off ng PhilHealth. Yun din yung sinabi sa akin when I dialed them, when I called them. 3 p.m. cut-off na sila para 4 p.m. close na talaga. Kasi yun na nga, 7 p.m. yung curfew dito sa Davao City. So, mas mabuti if maaga tayong pumunta kung saan man ng mga government agencies or kung saang importanteng mga lugar tayo pupunta. So, I want to emphasize na importante kasi it's very dangerous and we don't want to take risk, lalo na ngayon. Supposedly, itong lakad talaga for PhilHealth, ayoko talaga sanang lumabas ng bahay just for that. But, we have no choice kasi sabi ni ma'am, yung kausap ko sa phone, kailangan daw. So, ganun po yung nangyayari. Pagkapasok niyo dun sa entrance, may hand washing area. After that, kukunin yung temperature niyo tapos papafill upan itong paper. Ito ay parang pahayag tungkol sa kalusugan para for contact tracing.
So, dun kami magbabayad. Tapos, naka-social distancing naman yung upuan dito. Ayan. May pinag-fill-upan lang na form para sa changes ng mga information. Tapos, ayan. Mabilis lang naman. From that line, pinag-transfer tayo dito. Ayan, tama. Number 2083. Please proceed to counter 17. Ano na change status na po from private employee to self-employed po. Hi! So, tapos na po yung aming transaction doon sa PhilHealth. And, madali lang naman. Tinanong ko rin if may online sila. Wala talaga silang online. Except that if you have to pay your contribution, may mga bayad centers naman sila. So, yung binayaran ko is 1 year. I changed my status from private employee to self-employed. Tapos yung category pala ng self-employed dito is individually paying. Tapos under informal sector. Informal sector ko. Isa ko informal sector. Tapos yung binayaran is 1 year. January 1 to December 31, 2020. That is 3,600 pesos. Binayaran ko na in a year kasi ano bang importance ng PhilHealth? Of course, from the word itself, from the name itself, it's health. Para sa health natin. Because we never know ano mangyayari sa atin, lalo na sa panahon ngayon. Tapos, ano rin, in the near future, magagamit din natin ito. For example, manganganak ako, or ganun, diba? So, wag naman sanang ma-hospital, simba ko palayo. Pero yun, update lang natin. Kasi malaki din naman yung naitutulong ng PhilHealth para sa atin, sa hospitalization fees natin. So, kung hindi nyo pa na-update yung inyong mga PhilHealth, you have to think twice and you have to start doing it now para hindi na kayo maabala pa. And you don't have to worry about the lines kasi ano naman, organized naman so far as I've observed doon. Di ba? Organized man sila, no? Organized naman yung kanilang mga pila, tapos yung mga forms available naman na sa entrance pa lang, nandun na binibigay na sa kanila, sa inyo yung forms. And may social distancing, ano ba? Yun nga lang, ano, palipat-lipat ako ng counter kasi yung first counter na pinilahan ko ay hindi pala ganun. Kasi I have to update pa pala my status. So, I was transferred to another lane. Pagpunta ko dun sa kabilang lane, yun na, pina-update na yung status doon. And then, I was again referred to the cashier lane. Another lane, ha. So, yung cashier lane, pinalabas pa. Nasa labas pa yung daan papunta doon. Pero same na lang, same room lang naman. But kailangan lumabas. Of course, I think that is about the safety protocols nila, social distancing, para naman hindi masyadong crowded sa pila. Ganun lang. It's